What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ano ang paborito mong exercise? Uy, bakit ba mga ganyan yung tanungan? Hindi ba Bakit? pwedeng paboritong pagkain, paboritong inumin? Kasi nag-aalala lang ako sa'yo. Bakit Tignan mo naman? naman yung katawan mo. Oo nga. Actually, diba? marami din na rin nagsasabi sa akin and all na Awa. kailangan ko na daw mag-exercise. Ayan. Kasi sabi nila, masiram or like masarap na daw ako. Mas lalo daw akong sasarap pag nag-gym daw ako. Oh, sige. Ayaw maniwala. Pero yung exercise na gusto ko, ano lang, simple. Oh. Ayun, simple exercise, ganun lang. Ano nga? Ayun, simple lang. Bakit ba nangingialam ka? Hindi, usapan kasi natin ngayon mga kabisyo, usapang gym. Yan. 'Di ba? Ito naman talaga dapat kinakasanayan nating gawin eh. 'Di ba? Kasi ang katawan natin sabi nga ay templo ng kaluluwa. Oo, tama. Templo Diba? ng kaluluwa, dapat niluluhuran, dinadasalan. Ayan, at inaalagaan. Yan. Diba? Hindi yung kung ano nung ginagawa, kung ano nung pinapasok mo dyan. Yan. Ikaw ba, anong pinapasok sa katawan mo? Ano, maliban sa pagkain, Oo. tubig, vitamins. Ay, wow. Ayan. Ang ganda niyan. Siyempre, Tsaka diba? good vitamins yung protein. Ayan. Saan Oo. ba nakakakuha ng protein? Dyan lang. Sa itlog. Ayan, sa itlog. Ay, tama. naku, wala talaga tong alam pagdating sa nutrition. health to. Oo, legit yan. O, kaya ikaw, kabisya, para maging conscious at aware ka rin sa mga kaganapan sa iyong katawan, Yan. sa mga gym. Lab. Eto, ibibigay namin sa iyo, kabisya, ang huling dalawang ganap sa gym! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga buwakaw sa gym. Bro, excited na ako mag-gym. Kailangan ko na talagang magpalaki. Ano bang gusto mong palakihin, bro? Bro, siguro lahat ng maliit sa akin, palakihin mo. Sige, got you, bro. Ako bro. bahala sa'yo, bro. Lahat ng maliit sa'yo, papalakihin ko, bro. O para sa una nating workout, bro, mag-chest tayo, bro. Ay, sakto. Gusto ko ng malaking dibdib, bro. Yung bagay yun sa'yo, bro. Miss, excuse me, ginagamit niyo po ba itong bench? Walag ka ba? Malamang, yes, ginagamit ko. Sige. Konyo, Ay, bro. mag-legs na lang muna tayo para yung chicken legs mo lumaki. Tsaka yung squats mo, pampalaki ng puwet mo, tsaka ng binti mo. Ba yun? Sige bro, gusto ko yan, yung leg yan, gusto ko yan. Sige, G tayo dyan. Miss, ginagamit mo ba tong Smith machine? Yes, ginagamit ko rin yan. Naku, lahat na ginagamit niya, bro. Ang buwakaw ah. Yaman na, bro. Excuse me, may sinasabi kang kulot ka? Ang buwakaw mukha ko, lahat na lang ng machine ginagamit mo dito sa gym. Uy, bro, tama na, bro. Yaman na, bro. Bakit ba? Nagsa-circuit training ako eh. Wow, Di circuit ikaw na. training. Ako na talaga. Humanap ka ng gym mo. Kulot. Ayan. Kulot. Oy, totoong story to May mga buwakaw sa gym. Oh, ano ito based sa experience mo. Oo. Well, sa gym kasi, may mga may GMRC din dyan. Parang good manners and right conduct. Hindi yung basta-bastang gagamit ka lang, kukuha ka lang ng mga bakal-bakal. Ganun Dapat ba? kasi tinitignan mo rin kung gagamit ba yung isa. Okay. Diba? Hindi mo pwedeng gamitin ng sabay-sabay. Yan. Tsaka Oo. dapat binabalik mo. Tama, Ayan. diba? Yung mga barbell ba tawag? Barbell, mga dumbbells, Yan, iba-iba. dumbbell. Kaya pala, one time, yung na-experience ko before sa Cavite, nag-gym ako, naban ako. Ay. Hindi ko alam kung bakit. Yun Bakit? pala, hindi ko kasi binabalik yung mga dumbbell sa mga dating lalagyan nila and all. Oo, tsaka ano yun, safety precautionary measures Ay, yun. wow, may Oo. ganun. Kasi kapag hindi mo binalik sa tamang lalagyan, mas Oo. malaki yung tendency na may maaksidente, ma-injure, Oo. di ba? Ano ba yan? Ang dami namang responsibility. Kaya Totoo. hindi talaga ako nag-gym kasi isipin lang yan Ayun lang. Diba? Ang dami mong excuses. Oo. Anyway, that's number 1 pa lang Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Ghost Member.
Uy, Mar! Kumusta si Jessa? Di na siya nag-gym Di ba nagbayad yun ng pambuong 1 taon? Oo nga Ewan ko ba dun Parang 3 buwan natang di mo pupunta. Sayang ang bayad Hay, well, ganun talaga mga tao. Sa umpisa lang talaga magaling. May tahimik lang sa umpisa. Hi guys! I'm back! Oh, Jessa! Himala, bumalik ka na sa gym Marami na akong time, tsaka kailangan ko nang magbalik alindog. Wow! Uy, good for you, Jessa ha. Maganda yung ganyan. Bakit anyari, Jessa? Nakipag-break sa akin yung jowa kong Afam. Pinagpalit ako sa ibang mas sexy at mas maganda. Hala, Jessa, tangha na. We're really sorry for you. Sorry. Sorry? Bakit ka nagsasorry, Robin Shena? Palpal ka ba? Ay. Oo, sila ang dapat na mag-sorry dahil babawi ako. Oo, ipapakita ko kung sino ang kinalaban nila. Yan! Tama yan, Jessa! Gawin mong inspirasyon, Jessa! Talaga! Kaya mag-gym talaga ako. Go! At saka, mahal yung binayad ko dito Sayang naman. You go, girl! Ayan. Ghost member. Ito yung mga minsanan lang din talagang magbuhat or gamitin yung membership nila. Totoo. Pero sabi nila totoo to na ang pinakamalakas, mabigat na inspirasyon mo para maging healthy Yan. ay ma-broken hearted. Totoo ba? Totoo. Ako naranasan ko, ba't ako nagumpisa talagang Mag-gym. mag-gym? Na-broken hearted ako nung high school. Kanino to? Ayan, kay Gian Pahe. Yeah. na broken hearted ako. Okay. Tapos dahil sa kanya yun naging into gym ako. Oo. Pero habang tumatagal, naka-move on na rin naman ako. Na-realize ko na mabuti talaga siya sa katawan ko. Oo, at least, Ayan. 'di ba? Well, ako naman siguro kung i-align ko yung kwento ko sa I would say hindi ako broken-hearted. Kasi Oy. unang-una, nasa tamang istasyon ako, Love Radio Manila. Ay, wow. Pangalawa, feeling ko nasa tamang partner ako at ikaw yun. Ay, pa! So bakit ako mag-gym pa kung happy naman ako? Di wag na. Pauna na lang mamatay. Ay, nako. Ang pinakamahalaga naman dito, Kabisyo, mag-gym ka man o hindi, kailangan kinikilos-kilos talaga ang katawan. Di ba, nabanggit nga natin kanina, Konyo Bicolano, hindi mo naman kailangan pumunta ng gym para Tama, maging gumastos. active. Oo. Tutusan ka pwedeng pumunta. Sa bahay mo lang. O, di ba, sa kwarto. Kwarto mo. O, ano pa? Yan, sa kwarto ng tropa mo. Kapitbahay mo. Oo, di ba? Totoo. Importante naman kasi nito, aware tayo sa mga dapat nating i-improve sa katawan Ayan, natin. totoo. Kaya stay healthy, Kabisyo, ha. Marami pa tayong pangarap sa buhay. Legit Bawal yan. mamatay. Legit yan. At huyo kayo sa akin kapag ako nagka-abs, huyo kayo. Tandaan Meron mo ka yan. naman na talagang abs. Meron? Oo, Saan? Sa puwet. Ay, no, anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito, yan, pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!